Guys, welcome back to my channel. Paano ba maglagay ng end screen sa video mo sa YouTube? Hello guys, welcome back to my channel. Ituturo ko na sa inyo ngayon kung paano gumawa ng end screen sa YouTube. Sa mga hindi pa alam dyan, kaway-kaway kayo dahil itong gagawing video ko ay ituturo ko na sa inyo kung paano maglagay ng video sa YouTube or how to put end screen sa YouTube. So ngayon guys, search natin, punta tayo sa Google tapos i-search natin ang www.youtube.com. Go. Ayan guys. So, kailangan naka-sign in ka dito sa Google. Tapos, para mabilis makita yung kasi kung mobile lang ang gamit nyo, kailangan yung yung settings niya. So, may nakikita ka dyan na 3 dots sa taas. Click mo yan. Tingnan mo muna kung naka-desktop site ka para parang computer din yung form niya, yung niya dyan. So, kasi naka-mobile lang tayo. So, yan na ang kinalabasan niya, guys. Tapos, i-click mo yung account mo. So, nakikita mo yan dyan. Kasi Tagalog version yung ko, hindi English. So, dito, ang nakikita natin ay ang iyong channel, mga pagbili at mga membership, tapos sa YouTube Studio. Sa YouTube Studio tayo mag-click guys. Kasi may mga video pa din ako dito na hindi ko pa nalagyan ng end screen. Yan. Tapos, may nakikita ka dyan dito sa may, sa left side. Merong dashboard, tapos yung video content mo. So, dito sa video. Click ko yung video. Yan, channel content. So, kasi dyan ang mga ina-uploads ko, guys. So, yung iba dyan ng mga videos ko, hindi ko pa nalagyan ng end screen. So, ngayon, yan, ito yung ko. So, ito yung lalagyan ko. Yung Culinary Arts Center, Hong Kong. So, click ko yung video. Yan. Ayan guys, so ayan siya. Ano ko nga. Kung nalagyan ko na ba siya ng So ito, end screen. Click mo yung end screen. Tapos wait, yan. So dyan, 1 video, 1 subscribers. 1 video, 1 subscribe. So, kung pipili ka lang kung ilang video ang ilalagay mo sa end screen mo. May 2 video, may 1 video, yan guys. So, kung gusto nyo 1 video lang, click mo lang siya. So, i-click natin to, plus, yan. Tapos, yan. So, may plus kasi dyan, nakikita kang plus. So, click mo yung plus. So, video. So, dyan sa element, video element, may nakikita kang most recent upload. Pipili ka lang dyan kung anong gusto best for viewer. Choose a specific video. So, kung kunwari, gusto natin yung choose a specific video, ikaw yung mamimili. Yan. So, your video. So, kung ano bang ilalagay mo. Kasi ganito yung purpose niyan. Kasi pag natapos yung video mo, tapos yung mga audience mo nanonood, tapos yung end screen mo, may nilagay ka doon na isa pang video at i-click nila yon para tuloy-tuloy yung panonood nila at mapapadami talaga ang views mo. So, kunwari ilalagay natin ang hindi lang nabalik sa ayun, choose. Dito tayo sa choose. Ayan. Choose. Ito, relaxing piano take 1. Nilagay ko siya. So, ayan. So, relax. Nandito siya. Nakikita siya dito. Relaxing piano take 1. So, yan siya guys. Nakikita mo na siya kasi.
So, isi-save natin yan dito. So, tingnan natin ulit yan. So, pagkatapos ng video, kunwari, na panood na ng mga tao yung video mo, tapos yung malapit nang matapos yung video mo, nakikita na nila yun doon, yung susunod na video na i-click nila. So, ganun lang kabilis, guys, maglagay ng end screen. Save natin. Yan. Sana may natutunan kayo sa simple na tutorial ko kung paano maglagay ng end screen sa YouTube or how to put end screen on YouTube. Thank you for watching, guys. Please don't forget to subscribe and please click the notification bell para updated kayo sa bago kong upload na video. Thank you very much.